Magluluto kami ngayon ng manok na native. So ngayon, ang gagawin muna natin, tanggalan natin ito ng balahibo. Paano natin gagawin yon? Siyempre, binuhusan ko to ng mainit na tubig para hindi mahirap tanggalin ang kanyang mga balahibo. Ayan. Tanggalan natin ng balahibo. So, hiwain na natin ito. Ayan na. So, ang gagawin na natin dito, ating pira-pirasuhin. Okay. Ayan. Mama, Dada. Ba't ang dulas? Ayan. Kunti na lang. So, ilalagay na natin dyan ang unang gata o yun. Ilalagay na natin dyan ang sibuyas. Bawang, luya, paminta. Bigay na rin natin ang malunggay.